So bago natin ikutin ang buong Pilipinas, nandito muna tayo sa Andok, Leyte para bumili ng kanilang Lechon baka. Magkano yan? 320 lang po. So ito yung sikat na sikat ngayon na nagtitrending na Lechon baka ng Andok. Ito yung aksara nila. Etong bayad ko. Oo, bayad siya. Sir. So ito na yung lechon baka nila. Ay sir, order pala? Okay na po. Salamat. Thank you sir. Thank you. Lechon baka, caramelized onions, pesto bread. So gawin na natin ang ating roast beef sandwich bago natin libutin ang buong Pilipinas. Lagay natin yung roast beef sa tinapay. Yung roast beef, onions. Okay, yan, konti lang. Dok sa tsara rin to. Ito na yung ating final product na lechon baka sandwich ng Andoks. So, tikman natin kung anong lasa. Una, titikman muna natin tong roast beef ng walang sausawan. So, roast beef, cheers! Sarap! Masarap pa na walang sauce. Susubukan natin itong lechon baka sandwich. Tapos ito, pesto cheese sandwich to. Okay. The best ang Andok. Matapos ng halos kalahating araw ng pagbibiyahe mula Kalinga papuntang Manila, ngayon ay pupunta naman tayo ng Visayas. Ang first stop natin ay Cebu. Dito sa Cebu ay pupuntahan natin ang mga kababayan nating nakatali at nakakulong na parang aso dahil sila ay tinuturing na may sakit sa pag-iisip. Dekada na silang nakatali at nakakulong. Umulan man o umaraw at kahit na ngayong pandemya ay nakakulong at nakatali pa rin sila. Kalunos-lunos kung sila'y titignan. Pero sa kanilang pamilya, ito ay pagpapakita ng pagmamahal para hindi sila masaktan o makotsa ng ibang tao. Nakasakit sa pusong tignan ang kanilang sitwasyon. Pero sino ba tayo para husgahan ang ginawa ng kanilang mga pamilya? Kulang-kulang na 1 oras lang mula Cebu ay mararating na natin ang Tacloban. Dito sa eroplano ay makikita natin ang pinakamahabang bridge sa buong Pilipinas, ang San Juanito Bridge. Magbibiyahe tayo ng 4 na oras papuntang San Ricardo. Napakaganda ang tanawin papuntang San Ricardo. Marami bang waterfalls dito? Oo, lahat lang. May sapa. Mga ilan yung waterfalls dito? Ha? Mga ilan? May 4 yung waterfalls dito. So nagtitrek tayo ngayon papunta sa isa pang waterfalls. Yung sa waterfalls dito, mayroong maliit na diba? Maraming ibon dun sa kuweba. Oo, mayroong balik sayaw. Kabalin sa sayaw. Ito ang sa amin, buta-buta. At saka mayroong bat. May lalim. Mayroong akong picture nun. Ito na, nag-iris ko na. Okay.
Sige, okay lang. Madulas ba yung bato? Hindi. Hindi madulas? Ay, hindi madulas, okay. Hindi madulas yung bato. So dito sa Lakbay TV, dadalhin namin kayo sa mga kakaibang lugar. Ha? Undiscovered pa yung mga waterfalls dito. Dyan ang hawakan. Sige, okay lang. So, eto sa baging tayo hahawak. Eto yung rope. Ano, ang ganda oh. Napaka-raw yung beauty. May mga malalaking bato. Nagbo-bouldering tayo. Pero parang walang tubig ngayon yung waterfalls. Tignan natin. Nakakamiss ang bouldering pag umaakit ng mga bundok. Ano pong tawag dito, sir? Silakan Falls. Silakan Falls. Kumusta naman po yung pamumuhay dito sa inyong lugar, sir? Okay lang, pero kanang yung source ko dito ginto, pero ngayon coconut or ginto ang source dito. Walang basakan, walang katubuhan. Dito lang ang source dito sa Pinitan. Pero maganda tong lugar ninyo kasi marami pa kayong mga undiscovered falls, oh. Marami. Tapos magandang mag-nature trek dito. Oo. So ito pwede yung maging tourism pag bukas na yung no? Oo. Bukas na yung pamamasyal pagkatapos ng pandemic. Oo. Kasi maraming diving site din dito sa inyo, no? Sa Southern Leyte. So pagkatapos silang mag-diving, pupunta sila sa mga waterfalls. Diba? Tapos mag whale shark watching sila. Ako hindi ako makapagpalipad dito ng drone. Baka sasabit yung drone ko dito. Ayoko. Ilang beses na ako sumabit yung drone. Yan, ganyan na lang. Pero ang ganda. Dito sa San Ricardo ay may pier papuntang Surigao. Pero mula Surigao ay malayo pa ang biyabiyahin papuntang Zamboanga at papuntang Tawi-Tawi. Kaya babalik na lang tayo ng Manila. Abangan next week ang pagbibiyahe natin mula Manila, Zamboanga papuntang Tawi-Tawi. Dito lang sa aking YouTube channel.